good morning po. Ang ating babasahin po ngayon ay kapitulo 46, versikulo 1 hanggang 34. At si Israel ay naglakbay na dala na pasaberseba at tagandog ng mga hain sa Diyos ng kanyang amang si Isaac. At kinausap ng Diyos si Israel sa mga panaginip sa gabi at sinabi, Jacob, Jacob, at sinabi niya, narito ako. At kanya sinabi, ako'y Diyos, ang Diyos ng iyong ama. Huwag kang matakot na bumaba sa Egypto, sapagkat do'y gagawin kitang isang dakilang bansa. Ako'y bababang kasama mo sa Egypto, at tunay na iaahon kita uli. At ipapatong ni Jose ang kanyang kamay sa inyong mga mata at bumangon si Jacob mula sa Berseba at dinala ng mga anak ni Israel si Jacob na kanilang ama at ang kanilang mga bata at ang kanilang mga asawa sa mga kariton na ipinadala ni Paraon kay Jacob at kanilang dinala ang kanilang mga hayop at ang kanilang mga pag-aari na kanilang inimpok sa lupain ng kanaan at sa pasa Egypto si Jacob at ang buong binhi niya na kasama niya. Ang kanyang mga anak na lalaki at babae at ang mga anak na lalaki at babae na kanyang mga anak na niya at ang kanyang buong binhi ay dinala niyang kasama niya sa Ehipto. At ito ang mga pangalan ng mga anak ni Israel na napasa Egypto. ni Jacob at ng kanyang mga anak si Robin na anak ng panganay ni Jacob at ang mga anak ni Ruben si Hanok at si Palo at si Hezron at si Carmi at ang mga anak ni Simeon si Jimuel at si Damin at si Uhad at si Dahin at si Suhar at si Saul na anak ng isang babaeng taga-Kanaan at ang mga anak ni Levi, si Gerson, si Kuat, at si Mirari, at ang mga anak ni Huda, si Er, at si Unan, at si Sila, at si Paris, at si Sara. Ngunit si Er at si Unan ay namatay sa lupain ng Kanaan. At ang mga anak ni Paris, si Hisron, at si Hamul, at ang mga anak ni Isakar, si Tola, at si Pua, at si Hub, at si Simron, at ang mga anak ni Sabalon, si Sirid, at si Ilon, at si Jahalil. Ito ang mga anak ni Leah, na kanyang ipinanganak kay Jacob, sa Padanaram, sangpo ng kanyang anak na ibabaing si Dina, ang lahat ng taong kanyang mga anak na lalaki at babae ay tatlumpot tatlo at ang mga anak ni Gad si Sipion at si Age si Suni at si Isbon si Hi Hiri at si Arodi at si Aril at ang mga anak ni Aser si Jimna at si Iswa at si Isui at si Beria at si Sira na kanilang kapatid na babae at ang mga anak ni Beria si Heber at si Malchel. Ito ang mga anak ni Silpa na siyang ibinigay ni Laban kay Lea na kanyang anak na babae at ang mga ito ay kanyang ipinanganak kay Jacob na labing anim na tao. Ang mga anak ni Raquel na asawa ni Jacob, si Jose at si Benjamin at kay Jose ay ipinanganak sa lupay ng Ehipto si Manasis at si Ibrahim na ipinanganak sa kanya ni Asenat, na anak ni Propet Pro Protepera, na saserdote sa Un. At ang mga anak ni Benjamin, si Bella, at si Bicher, at si Asbel, si Gera, at si Naaman, si Ihi, at si Ros, si Mopim, at si Hopim, at si Ard. Ito ang mga anak ni Raquel na ipinanganak kay Jacob. Lahat ay labing apat. At ang mga anak ni Dan, si Josem. At ang mga anak ni Niptali, si Jassel. At si Guni, at si Jeser, at si Shilem. Ito ang mga anak ni Belha na siyang ibinigay ni Laban kay Raquel na kanyang anak at ang mga ito ang ipinanganak niya kay Jacob. Lahat ng tao ay pito. Lahat na tao na sumama kay Jacob sa Ehipto na nagsilabas sa kanyang mga balakang. Bukod pa ang mga asawa ng mga anak ni Jacob. Ang lahat ng tao ay anim na put anim at ang mga anak ni Jose na ipinanganak sa kanya sa Ehipto ay dalawang katao. Ang lahat ng tao sa sangbayan ni Jacob ay napasa Egypto ay pitong po at pinapagpauna niya si Hudak kay Jose upang ituro ang daan na patungo sa Gosen at sila'y nagsidating sa lupain ng Gosen at inihanda ni Jose ang kanyang karo at sumampang sinalubong si Israel, kanyang ama sa Gosen at siya ay humarap sa kanya. Yumakap sa kanyang liig, at umiyak sa kanyang liig na matagal. At sinabi ni Israel kay Jose, Ngayon, mamamatay na ako, yamang nakita ko na ang iyong muka na ikaw ay buhay pa. At sinabi ni Jose sa kanyang mga kapatid at sa sangbayan ng kanyang ama, Ako ay aahon at aking sasaysayin kay paraon at aking sasabi sa kanya ang aking mga kapatid at ang sangbayan ng aking ama nang nasa lupain ng kanaan ay naparito sa akin at ang mga lalaki ay mga pastor sapagkat sila ay naging tagapamahala ng hayop at kanilang dinala ang kanilang mga kawan at ang kanilang mga bakahan at ang lahat nilang tinatangkilik at, ang, at nangyayaring pagkat tatawagin kayo ni Paraon at sasabihin ano ang inyong hanap buhay? Na inyong sasabihin, ang inyong mga lingkod ay naging tagapamahala ng hayop mula sa aming pagkabata. Hanggang ngayon, kami at ang aming mga magulang upang kayo'y matira sa lupain ng gosen sapagkat bawat pastor ay kasuklam-suklam sa mga ehipsyo. Salamat po sa Diyos.